Welcome to my channel. This is ang Unang Marcos. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, pwede nyo i-click yung subscribe button dyan sa baba. Oo, yan, sa baba. Yan. At ngayong araw nga ay makakasama natin si Jem Cagayan. Hello mga Jem! Ayan, nandito tayo yan live sa channel ni Unang Marcos. Ayan. Alright. Bago ang lahat, please Subscribe to Jem Cagayan at ang Unang Marcos, of course. So, this vlog is sponsored by pwede po ba ito? Hindi ko alam. Nilasak lang natin ito, di ba? Ayan, nandito tayo yan sa Mandaon. Ang layo ng pinuntahan ko para lang maabot ang channel na to, no? Ayan. Ikaw na mag-ibig sa kanila. Alright, so, konting background lang guys kung bakit kami nandito kaming dalawa. Actually, kagabi, tinext niya ako, chinat niya ako last week pa, sabi niya makikitulog siya dito, pero hindi ko alam na hindi pala matutulog. Pero ngayon magkatuloy siya. Kasi kagabi, medyo na-stuck siya sa Libes Muscat, so ngayon lang siya nakapunta. Nakiligo, wala kang tubig dito, nakatayaw na tayo. Tapos, nakita ko, para saan pala kang naligo, mga minutes. Ayan, so random random talk lang to. Pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin ngayon kung bakit tayo nag-vlog, ano? Sa mga gusto maging vlogger dyan, huwag mahiyang magtanong. Boom! Kaya sa publiko. Ayan, huwag kalimutan sa darating na May. Anong sigalit sa election? Excited to. Ngayong umaga, pag-usapan natin, bakit nga ba kaming dalawa nagpa-vlog? At sino ba naunang mag-vlog sa aming dalawa, ka-Jess? Nauna ako. Nauna siya? Oo, kasi marami ka na itong exposure sa mga past vlogs ko. So, nandun si Unang Marcos, na nagsama kami sa isang show sa... Show? Artista ka? Nagsama sa isang mga bagay na dapat pagsamaan. Ayan. At doon siya doon ko siya na-meet. Yung unang exposure niya, balikan nyo guys. As in, parang hindi ko alam kung galit siya sa akin or what. Ayan. So, bakit nga ba nag-vlog ka din? Start ako mag-vlog actually parang last year pa. Meron akong raw videos, na-edit ko na siya, nandun lang sa laptop ko, pero never ko in-upload kasi hindi ko alam kung paano ko tatanggapin ng audience. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin ng viewers, kung papatok ba yun or not, ganyan. Until I met Sir Jem sa Naga City nga, during our regional schools press conference, nakita kami doon, tapos parang sabi sa akin, uy, alam niyo ba yung coach ko, ganyan. Ano siya? Vlogger siya, sabi ko, talaga? Wow. Very gano'n. Talaga ba? Okay. Tapos parang ako, talaga. Tapos, ayun na, i-adjust ko na siya doon. Naging okay naman kaming dalawa. Sa simula, parang nag-away na kami. Pero hindi man lang gano'n. Mabilis siyang maka-jamming kasi okay talaga siya. And then, yun na. Parang ang bilis, wala naman kaming formal na, uy, ako si ano, wala. Okay, so yun nga, naalala ko na yung unang exposure mo doon is yung nag-40 challenge tayo doon sa isang karinderya. Ayan, sa inyo naman makapag-40 challenge sa rest. Ay, umayaw ako noon, ayoko noon. Oo. Pero na-expose ka doon. Parang tulala. Ay, oo. Hindi ko alam kung nagugutom ka or what. Or may galit ka talaga sa mga vlogger. So ako naman, nagsimula ako mag-vlog. Festival of Festivals sa Masbate City. Opo, yan. So, hindi, actually yung mga vlogs ko, kung mapapansin nyo, is 30% is talking and 70% the rest video wana. Kasi nakakahiya talaga. As in, naiyak nyo na. Pero ang lakas nito ano sa akin na, sabi, huwag kang mahiya, ganyan. Tapos, sabi niya kanina sa akin, mukha pa ng tanong pag nagsasalita mag-isa. Ngayon, alam mo na. O ganun yung mga struggles ko sa mga. Yun yung mahirap kasi hindi mo alam na aware ba yung mga taong, may mga ibang tao na nag-i-exist yung vlogging. Saka yung iba, mapagkakamalan ka talagang may konting kasi nga kinakausap mo yung
sarili mo. Ganun. So, ayan. Sana maintindihan yung mga pinagdadaanan namin vlog. Oo. Ano, sana ba? Yung, ayan, nakaabot na ako ngayon ng, I think, 45 vlogs. So, sinisikap ko na mas mapaganda yung content ng aking vlog. At yan, maganda itong maging content natin, ano? And congratulations din talaga kasi umabot ka ng 45. Kasi sabi mo nga, di ba? Yes. Nag-challenge mo sa sarili mo is 40 vlogs vlogs only. Oo. Tapos ngayon, umabot ka ng 45. So ako, pili ko, abot ako ng 45. And it's, lagpas ka na! Oh my God! Naunahan mo na ako, nasa 245 plus ka na. Yeah, Subscribers. Ako nasa 100. 100. Okay guys, Sige. guys, mag-subscribe kayo kay Sir Jem Cagayan. Tulungan natin si Sir Cagayan. Ako na yung hindi. Tulungan niyo rin ako. Kaya sa mga subscribers ko dyan, bisitahin niyo din yung channel ni Mark. Ayun. Ako. Hindi ba tayo dito, Mark? So, doon kami nag-start mag-vlog. So, ang second question is, why vlog? Okay. Why vlog? Pamitan ko, why? Ay, why vlog? Tama ba na? Yes, why vlogging? Why vlog and why not? Why not? Hindi sagot. Why not vlogging? Do you think you have what it takes to be a vlogger? Ano? So, kung meron ka namang... You have the personality. Yeah, you have the personality. Kung gusto, for me, nag-vlog ako, it's because nung una, memories. Kung mapapansin nyo, hindi ko kinarir yung vlogging ko. Actually, yung mga nakasama ko na unang vlog, yung mga magkasintahan ko, na ginawa ko pa ng video na na-copyright, nag-break na. Ngayon. Kaya kung may mga mag-girlfriend, boyfriend man nasasama sa akin vlog, siguro doon yung hindi kayo mag-break. Sa masasaktan kayo kasi merong memories na natatago doon sa mga vlogging ko. Ganun. And then, later on, na-realize ko, yung na-inspire ako dun sa ibang vlogger na kumikita na din sila. Pero hindi pa yan sa ngayon, hindi pa natin yan pag-uusapan kasi kailangan pang maka-reach ng 4,000 hours, watch views, and 1,000 plus subscribers. Ayan. Kaya tulungan nyo kami. Ikaw, why vlog? Why vlog? At first, hindi ko alam kung bakit ako mag-vlog. Wala akong makita ng rason. And wala akong self-confidence talaga nung dati. Na sabi mo nga sa akin, mag-vlog ako because I have the personality. And I really considered that during that time, nag-isip-isip ako, tapos nag-chat ako sa'yo. Mga ilang oras? Oo. Or ilang araw mo na pag-disasiyan? Ano din na, linggo? Linggo. Linggo? Ay, buwan! Hindi. Kasi November tayo nag-ano. November tayo nag-regional press con. December, nag-shoot ako December. At pinost ko January, first week ng January. So, ganun. month din talaga ako nag-isip. Sabi ko, kaya ko ba? So, trinay ko. Yun yung una-una kong pinost yata is pag-ani ng pala. Yan. Ano? Reklamo siya doon kasi baliktad daw yung una yung video. Madami pa rin copyright. Ayun? Ayun, nag-copy ng YouTube isa yung copyright. Kaya pala, oo. Oo, so yun yung reason guys. Make sure na walang copyright. So yun nga. Nung in-upload ko yun, parang nag-boost yung confidence. Sabi ko, kaya ko pala, marami pala nagmamahal sa akin. Nagmamahal! Marami pala sumusuporta sa akin. So, ayun, tuloy-tuloy na. Pero at first talaga guys, hindi ako nag-vlog to impress talaga. Yes. Nag-vlog ako kasi naging avenue ko siya, naging channel ko siya para ma-overcome ko nga yung mga kaartehan ko sa buhay. Sabi ko sa inyo dun sa 5 reasons why. So, nakatulong talaga yung vlogging sa akin. So, yun yung reason why vlog. Yun lang. Tapos na tayo. Ay, fast talk. Fast talk ako. Okay, next question. Ano yung mga content? Content mo na, sige. Okay. So, usually, sa akin is buhay probinsya vlogs, and then parang nakatira ako sa along sa nagko-cover din ako mga festivals. Yung mga sa schools activity, ginagawan ko na din siya para makita naman ng mga bata yung kanilang kasi nakakakuha din yun, diba? Yes. Na nado-document natin. Ayan. So, uy, sa kaalaman ng iba, teacher tayo parehas. Opo. Pero hindi, yung vlogging po hindi masyadong, kung may mga nasasabi man po kami, ibang personality po yung nakikita nyo dito ngayon. Lalo na ako maraming personality. Tapos sabi ko sa inyo talaga. Multi-personality to. Mamaya magiging drugs. Ako naman iba, autist. Okay, why? Ano yung Content. Content? Opo. Yung content ko naman
Wala, free vlogging na talaga ako guys. Alam yung isip ko, sabi nga sa inyo, iba-iba akong personality eh. Siguro minsan, travel. Gusto ko yung travel, gusto Ayun, ko ayun. food. Maganda yun. Wala akong masyadong free vlog. Kahit ano lang, MM lahat. Opo. Pero nagsimula talaga ako sa MM vlog. Yung wala, katuwaan lang. Para lang ako tanga. Tapos tinanggap niyo naman. So para tayong lahat. Sabi niya, may symbol ba dito? Sabi ko, wala symbol dito. Ano yung symbol? Fourth question, anong call sign mo sa mga subscribers? Okay, so, mga ka-gem. Ka-gem, kasi tatunog siya ng ka-jam. Ayan, ka-jammy. So, Ano ba eh? huli ko na nagawan din ng call sign. Kasi, wala lang. What's up guys? Yo, yeah! So yun, mga ka-gem na yung tinatawag ko sa aking mga viewers. Mga 10 viewers. Alam ko madadagdagan dito. Confident. Diba? Ako naman, call sign, parang wala. Pero madalas sa pagkitin kaibigan, mga kaibigan. Kaibigan. Kasi gusto ko talaga friends. Opo. Kahit ngayong kaway ka, friends ka pa din. Plastic naman. Plastic ka kasi. Huwag kang... Hindi, friends eh. Pero guys, kung may gusto kayong maging call sign natin, Comment nyo na lang. comment nyo na lang sa Sa baba. channel lang. Ano ba yung gusto nyo tawagan natin sa isa't isa? Opo. Kaya naman meron tayong konting closeness na masasabi. Yes. Oo, kasi sa ngayon talaga, mga kaibigan talaga. Mga kaibigan, hindi tayo babalik sa ating nag-isang programa ngayong umaga. Ano to? Hello mga ka-gem. Makaka-jam natin ngayon si Mark Rana. Galing mo ka, Jeff. Gusto ko rin na gano'n. Ka-joke na lang sa Kamork. Mark. Pero tinatawag niya talaga ako. Yan. Yung tawag ko sa kanya, Kamark. Tawag sa kanya, ka-gem. Pero, ano ka, Mark? Ka-Mark. Mark. Sige. Oo. Sorry mga ka-gem, may konting tawag na tayo dito. Okay, mga ka-Jeff. Mag-message na ako. Ano magmadali? Next question. Next question. About monetization. About monetization. Wow. Ano man sa monetization? Yun yung pinag-aagawan niya ng mga vloggers yung monetization. So kami naman, hindi kami after doon. Yes. Kasi, yung sa amin is, after kami para makagawa ng sarili namin content. Ano ba yung mga after effect? Ikaw, siguro gusto mo monetize yung channel. Gusto ko monetize syempre, pero yes. hindi ko pinipressure priority ko kasi gusto ko magkaroon talaga ng organic subscribers. Ayoko nung nag-subscribe lang kasi pinilit ko sa kantin. Ayan. So ganun. Ayan. So naman ba? Wait, ganun ba ba? Ano pa? Yung abangan yung yan. ba yung sa akin? Abangan nyo kami sa mga vlogs namin. Siguro i-feature namin ng ibang part dito ng Mandaon. Collaboration pa rin kami ulit. Kung meron time, baka sakali matuloy. Matuloy kami ng Batungan Cave. At mag-swimming kami. Hanapin namin yung seawall dito. Nakit ba yung cave? Basta yun na yun. Ayan yan na. Abangan nyo sa summer. At saka maliligo kami sa mga ilog dito. Parang doon sa Batungan. Sa tulay, diba? Pwede maligo. Yan. Abangan nyo guys. Excited na din ako. Yes. At syempre magkasama pa rin kami ni Ka-Jam. Yes, mga ka-Jam, mga ka-Mark. Ano pang hinihantay nyo? Please subscribe. Ano pang hinihintay nyo mag-subscribe ba? Ayan sa mga fellow mas patay vloggers namin. Ayan, huwag pa yung mainip. Nag-collaboration kami ng maaga. Abangan nyo na lang kami. At saka, shoutout nga pala. Sa mga viewers namin, shoutout. I love you guys. Mahal namin kayo. Yeah. Thank you so much. Shoutout. Maraming salamat. Maraming salamat sa video. Ayun sa mga classmates sa The Best News guys. Malilate ako ng konti guys. Kasi kami nandito tayo na. Ako tayo late na ako tayo. Okay. Huwag tayo nagtayo yung mga bata dito. Ay, meron bang tayo? Thank you so much for watching. Please subscribe. Yes! Bye everyone! Bye, everyone. Hello sa mga students ko, sa mga teachers Tagin ko. mo yan eh. Hello sa parents ko. Hello sa mga kaibigan natin. Thank you so much. Bye!